Nay mga bagbag usog inshallah on day siya. Bagbag babae lumatong kaniyo. Okay, Chi. Sa marata, idol asyawain na sawa mo. Kaya ka siya. Makahati na kami. Malampar tama. Bisa mo. Ano yung pakalam mo? Eh? Ha? Baulaway ko. Okay, manjali. Yung pangalan ko si Pangantin, Lolay Baru. Tupag-tupagin ka ito na yan. So. Manghod mo